Guys, this is me, ARKIdose. So for today, ituturo ko naman paano mag-copy ng color from sa ibang object to doon sa isang object. Usually kasi kapag nakalimutan mo na yung color, lalo na dito sa may bandang materials, tapos hindi mo na matandaan kung anong shade ba siya. Usually kasi may pare-pares like gray, may mga shades. Yan. So, kalimutan mo kung ano yun. Medyo may mga close na colors na mahirap ulit siyang hanapin na kukopehin mo lang yung kulay. For example, this one, yung itong ating drive, ang road. For example, gagawa tayo ng panibago na dudugtungan natin. Usually kasi lumalabas, iba yung color na itong bago. Nito. Then, ito yung kailangan natin. So, instead na hanapin pa natin siya dito sa ating home, o yung kulay na kung nasaan yung ginamit natin, instead na maghanap pa tayo dyan kasi madami itong ating materials na ginamit sa ating model, no need na para hanapin. Just click the droplet o yung parang droplet na hugis. Yan. Then, pagka-click mo ng droplet, pagka-click mo na ito, kusa na siya nagbabucket. Yung bucket is yung paint, no? So, yung parang droplet or sample paint, pagka ganyan man yan, diretso bucket na siya, then, punta mo na lang o i-click mo na lang din yung mismong gusto mong paglagyan ng color na same sila. So, for example, this one, na-copy na niya. O kaya, kapag yung white, yan, magaganyan lang siya. O kaya, pag grass naman, no need na. So, ganun lang. Then, kiklik na lang siya. So, kahit anong color, basta. O kaya, minsan kasi, hindi naman siya madadroplet kapag naka-group yung isang object. So, okay lang kasi kapag na-droplet mo na siya at naka-group naman siya at nag-escape ka, nandun pa rin yun. Pindutin mo lang ulit yung B as bucket, for short ng bucket, letter B, okay? Yun lang. And thank you kung may natutunan kayo. Thank you guys. And marami pa akong tutorials sa AutoCAD, even sa AutoCAD and SketchUp. And thank you.